Hi! Welcome to another episode of Talk Vibes, where we can talk about relevant topics of our times. Here, we can share our views and opinions, create awareness, and to inspire others. This is Ian Falomena, and I will be your host for today. Naka-attend ka na ba ng mga parties and celebrations, gaya ng graduations, birthdays, or fiesta? Ano nga ba ang pagkakaiba ng mga celebrations nitong mga nagdaang taon sa kasalukuyang panahon? Tara, Talkers! Alamin natin! Dahil sa buwan na ito ipinagdiriwang ang kapanganakan ng ating Inang Birheng Maria, tinanong namin ang ilan sa mga deboto kung paano nila ipinagdiriwang ang mga kaarawan, pista at mga masasayang okasyon. Naka-attend na ako. Masaya. Pagpunta mo doon, syempre, ang nasa isip mo ay pagkain. Pero una-una mo talagang pinaka-importante pinuntahan mo doon is yung selebrasyon na magaganap. Kasi syempre, importante yun sa buhay o sa parte ng buhay ng isang tao. Bago po yung i-celebrate yung birthday po nila, sabay-sabay po kami pumupunta sa simbahan po. Nagsisimba po kami noon. Then, pupunta na po kami sa venue. Yun, kain-kain po. Umattend po ako sa 7th birthday ng pinsan ko. So, dahil nandun naman na ako, tumulong na ako sa kanilang magluto. Dahil hindi naman po sana kasi maghahanda. Pero dahil 7th birthday nga po, binibilang niya na yung araw. Maghanda na lang kahit simple, ganon. Para sa akin, mas gusto ko po ako yung mag-iimbita para na-share ko yung blessing ko sa iba. Tapos, napapakain ko yung mga bata para masaya ka. Para sa akin, mas gusto ko yung nag-iimbita. Para sa akin lang ha. Kasi feeling ko, blessed ako. Kumbaga, kasi ikaw nga yung nag-imbita sa kanila. Mas gusto ko yun, yung ako yung nag-iimbita sa kanila kaysa yung ako yung iimbitahan. Para sa akin, ako po yung mag-iimbita. Kasi mas masaya kapag nakakatulong ka sa ibang tao, sa mga kaibigan mo, napapakain mo sila. And then po, syempre po mas masaya kapag ako po yung nag-iimbita, may mga friends ka po na dadating, family, kasiyahan, bonding po para po sa, kahit simple lang po yung birthday ko, at least pupunta po sila na may pagmamahal. Para sa akin yung ako yung ini-invite. Kasi kumbaga, ikaw yung tao na kahit ang dami-dami pwedeng i-invite, ikaw pa rin yung hindi nila nakakalimutan na maging part ng celebration na meron sila. Yung sa kaarawan ni Ina, syempre, kung hindi dahil kay Mama Mary, 'di ba, wala si Jesus. Syempre nanggaling sa kanya 'yun, 'di ba? So para sa akin, masayang-masaya kasi syempre yung ang Diyos natin ay nanggaling sa kanya, which is tayo din naman as a person, 'di ba? May parents din tayo. Iba talaga kung nanay na yung pinag-uusapan wala ka sa mundo kung wala sila. Sobrang halaga po nun, especially po sa mga devotee po ni Mary Manawag po. Excited na excited kami as an employee kasi syempre matagal, it's been, 2 years, almost 3 years. Ayun, so dati kasi syempre nasanay kami na kada fiesta is pag nilabas siya, lahat masaya. Hindi lang kami. Kasi matagal na panahon bago ang preparasyon bago ilabas si Mama Mary. So kami na nandito, natutunghayan na namin agad kung ano yung mga preparasyon na kailangan naming ihanda. Yung nagka-pandemic, parang bumagsak, walang ganito. So, syempre, madaming celebration na hindi natuloy, hindi, tawag dito, yung hindi natuloy, and then, kailangan na, syempre, ngayon na magkakaroon na ng prosesyon, syempre, mas lalo kaming masaya, kasi syempre, yung pananabik ba na, okay, thank you Lord, dahil sa panahon na to ay pwede na naming ilabas si Mama Mary sa fiesta mismo. Parang pinangulat sa amin ng parents namin na yung tuwing September 8, yun talaga yung pasasalamat sa amin, di ba? Yung mga farmers nga, meron nga sila yung buwan ng pasasalamat. Pero kami, yung September 8, parang yun yung pasasalamat namin kay Ina. Natakot din po kami. Siyempre, tao lang po. Hindi po namin alam yung kaligtasan ng bawat isa. No po.
Kasi po, kung nasusunod naman po yung safety protocol, bakit po tayo matatakot? Hindi natin maaalis yung takot sa puso natin, pero syempre yung pananampalataya ba, yun na lang po yung naiiwan sa isip sa puso namin, yung pananampalataya na Lord, kayo na pong bahala, Mama Mary, kayo na pong bahala. Natatakot syempre, pero alam naman natin na andyan si Virgin Mary. So, sa mantle of her protection, at alam po, proprotektahan niya tayo. Para malaman ang saloobin ng ating mga ka-talkers, narito ang reaction game kung saan pupusuan ng ating mga talker ang mga bagay na mas gusto nila sa pagdiriwang ng kanilang kaarawan. Bonggang celebration or simpleng celebration? Maliit na cake o malaking cake? Birthday sa bahay o birthday sa ibang venue? Lumpiang Shanghai o lumpiang gulay? Pansit o spaghetti? Ang selebrasyon, kaarawan man o pista, ay isang kaugalian at parte na ng buhay nating mga Pilipino, lalo na sa ating simbahan, kung saan ang Inang Birheng Maria ay napaka-espesyal sa ating pananampalataya. Kapag tayo ang may kaarawan, meron tayong natatanggap na regalo. Pero sa kapanganakan ni Inang Birheng Maria, tayo ang hihiling ng regalo na sana lagi tayong ilapit sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang Talk Vibes. Sana may napulot kayong aral at inspirasyon. Kayo talkers, meron ba kayong natatanging kwentong nais na ibahagi? Please comment down below and don't forget to like and follow our official Facebook page. Maraming salamat talkers at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng Talk Vibes.